kasama ko. Dalawa kami, nauna na kahapon. Oh. Daming bitbit. Ilan oras mo yung binay? Papunta dito? Dalawa? Dalawa, di ba? Yung din eh, yung ano, yung pagpapikot eh. Kahit anong ano pa na, dalawa talaga. Kapsulado na talaga yan. Ayos na. Ilan mo na? Oo. Hindi sana ang trip ko yun. Nakita ko yung ano mo, yung binasilahan mo ako. Bicol Orago. Saan ka sa Bicol sir? Sugun ako? Oo. Bicolano kasi ba? Yeah. Pakita ko, tapos ang nangyari nga, di ba dapat pag-uwi ka Bicol, di ka dadaan dito sa Magiling? Oo. Hindi naman, di ba? Oo. Naligaw ako. Di ba dapat paturbin? Oo. Dito ko din lang sa Magiling. Nadaanan ko to. Kaya Oo. sabi ko, alam kong sabi ko, ay sakto nga ako pag nag-80 sa ilang muna, 2 oras. Kaya kung hindi ko to kasamang ano, mga ano itong dalawa, bubuturin ko rin sana. Oo. Ano pagbutor eh. Sarap. Ayos na. Lakas talaga ang leader. Scarf pa yan, sir. Ha? Scarf Oo. pa. Inumin mo na itong Bicol. Opo. Pre, kailan ka na? Ito isa pa lang eh. Mga kapatid, kumusta po kayo? Dito kami sa Mount Makiling. Ayan. Mag-isa lang po si solo ride. Ito natin. Delgado. Ah, ligaw. Ito sa ano, sa tabi ng tabako. Baka yung ulo mo. Tinago ko na rin. Tayo sa Makiling mga kapatid. Medyo maganda yung panahon.